Ka na. Namimiss ko kayo. Namiss mo kami lahat? Namimiss ko kayo. Huwag niyo akong kalimutan ha. Babalik pa naman ako eh. Babalik pa naman. Parang umiyak ka. Ba't umiyak ka? Eh, huwag umiyak. Hindi ako umiyak. Huwag umiyak, may iiyak din ako. Last show ko na sa Paris. Uwi na ako ng ball, tapos hindi na ako sasama. Hindi na ako pwedeng sumama sa inyo. Meron ako sasabihin sa inyo eh. Hindi na kami makapapunta sa inyo kasi wala ka naman. Pwede pa rin. Pwede pa rin kayong pumunta doon, kahit wala ako. Kilala naman kayo doon eh, parang pamilya na kayo. Punta ka pa din doon ha. Kaya punta pa rin kayo doon ha. Pero mamimiss ko talaga kayo. Parang umiiyak ka tiyo, huwag kang umiyak tiyo. Malay, ka tiyo. Huwag kang umiyak, love. Sibila. Happy birthday, baby girl. Tapo na kayo ka. Literally yan ako. Kaya na siya karon pero grabe bitaw. Nakinundog tumali sa una niya nga katong bago kami nagkaila ba nga kanang ako pa nag-edit siya mga videos niya. Di na ako na malikayan niya makahilak sa iyang mga videos. Sa mga mag-story pa siya sa iyang mga kahintang sa una. And di na ako makakuan nga malikayan niya makahilak. Kasi sa unang pugong, di na mapanang luwa dyan. Abot lang pero maluwi mo gud niya. Bisag sa iyang mga kaagi, grabe kayang paningkamot sa iyang kuan para sa iyang family and makita mo na kung self-sad. Yeah. Baby girl, ayaw pang bago ha. Kay Bob. Di, grabe kayo siya ng butang yung parang yung grabe ka dinuod yun. Sorry. Grabe kayo kasi ninuod na nga tao kung hindi ka magbago, girl. Ibaw mo sa pinangga na kaya na mo kung naramay pirmi para ni mo. Ibaw mo ka na no? Love you, baby girl. Hindi ko mo. Nataka-ugas to kaya agad sila akong ipokus. Oo, so kung sulti ni Jack. So, yung mga kay kwarta. Agad ay nagustutin mo ay ihilak eh. Ay ihilak nang wala kay kwarta eh. Nangagi ko na sa una nga lain ka ayo. Okay naman na. Pwede ko mga ngayon doon. Bayaran ako, di ba na nga tayo makabot mo one shot. Ako hinihinayan ako, bisag duha ka buwan ako bayaran. Ha? Duha ra ka, bisag duha na ako sa buwan bayaran. Duha ka buwan? Napila mo sa ay kapila may utangan mo tiyo. Kailan biyatan ako bayad dito ko.